Ang susunod na programa ay nagpapatuloy dahil sa ating mga partners and supporters ng Greg Durante Ministry. of Jesus and so with this holiness our eyes were made able to see salamat po dahil lahat ay aming tinatamasa dahil sa iyong pagkilos at paggawa banal na spirit at ang tang ipinagmamalaki namin kami ay labis na iniibig ng Ama dahil sa anak. At sa katotohanan ito at kamalayang ito na nag-uumapaw sa aming puso at laging aming laman isipan. Kaya laging sinusuob namin ang iyong trono ng aming pagdiriwang at pagpupuri sapagkat nag-uumapaw ang pag-ibig mo sa aming buong buhay. Salamat dahil bawat isa ay hinirang. Salamat dahil kami ay mga tinawag at pinili. Kaya salamat sa pagtanggap mo sa presensya pa lamang namin sa lugar na ito. Kami ay tanggap mo na. Kaya't hiling ko na pagalingin mo ang sino mang may sakito karamdaman sa kanilang katawan. Anuman man yung nagpapabigat sa kanilang uh, pakiramdam, alisin mo sa makapangyarihan, pangalan ni Jesus at sangayon sa mga latay at sugat ng Panginoong Heso Kristo at bigyan mo ng kaluwagan ang pagdaloy ng pananalapi sa bawat buhay at iyong basbasan at puspusin ang kanilang kabuhayan at pagpalain ang lahat ng kanilang mga savings at checking account, pagpalain ang lahat ng kanilang bag sa toilets at kanilang mga panyo ay magamit nila upang maiwagayway ang kanilang pagtitiwala sa iyo. O tukuyin mong personal ang bawat isa at lahat ay mapagpala. At walang isa mang uuwi na hindi nadama ang iyong makapangyarihang pagpapala. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Salamat aming Ama at ang salita mo ang lumikha sa lahat ng nalikha. At walang nilikha na hindi ayon sa iyong salita. At salamat, meron kaming Biblia na nakasulat at nakatala ang lahat ng iyong salita na sobra sa aming lahat ng pangangailangan. Kaya bigyan mo kami ng sa iyong salita. Because your word is greater than the word of men. Because if we concentrate on your word, we will be greatly and mightily blessed with all wisdom that is greater than the wisdom of all men combined. So bless us with this desire for your word and let it mightily penetrate so that our total being will be mightily controlled by the desire of loving your word. Aming ama, napakabuti mo. Wala kang katulad. Dakila ka. Salamat at kami binubuhay mo. Tuloy-tuloy. Kami ay para sa iyo. Buong-buo kami iyong iyo sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. At ang bawat isa ay nagsabi ng Amen. Hallelujah! E po ba ay may dakilang pag-asa sa Diyos? So tayo po ay manalangin aming Ama. Kinikilala namin ang katotohanan na ikaw ang gumagawa sang ayon sa nakikita mong mabuti para sa iyong karangalan. You're the one who is in control of everything. And you bless each person based on what is fitted to your plan. Give us this wonderful wisdom that we cannot do otherwise, but we have to be one with your plan and desire. Tulungan mo po kami na maiugnay namin ang buo naming buhay at pagkabuhay sa lahat ng iyong ibig. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa Mark 11.22, may ilang bagay lamang akong tutukuyin tuloy-tuloy sa mensahe. And Jesus answering, Say it unto them, Have faith in God. So have faith in God. Ang Pinakang original na word, have the God kind of faith. Because the God kind of faith always creates and nothing is impossible for that God kind of faith. Kaya nga po, ang iyong unawaing mabuti kapag sumampalataya ka, paniwalaan mong mangyayari iyong iyong pinaniniwalaan. Kaya at sa Kristo ay sumagot sa kanila, at sinabi niya ang ganito, have faith in God. So, kailan po ginagamit ang faith? Araw-araw. Sapagkat mahirap pong tumawa pag maraming bayaran. Mahirap pong maali sa pag-alala kapag may problema ang pamilya. Subalit atin pong pansinin na ang tanging paraan para hindi tayo maapektuhan ng problema, ay mabuhay tayong may pananalig sa Diyos. Have faith in God. So Mark 9.23, Jesus said unto him, so personal na po itong kaanyang kausap, If thou canst believe, all things are possible to him that believeth. So sinabi ni Jesus sa kanya, kung ikaw lamang ay makapaniniwala. Yun pong word na can believe. So, yun po'y desisyon. If thou can't believe, all things are possible to him that believe it. So, atin pong unawain na walang problema ang hindi natin malulutas at walang crisis na hindi natin mapagtatagumpayan at ang gagawin lamang natin ay to believe have faith in God and then believe that all things are possible to him that believe it. At pag ito po ay na, tayuan mo na, then papasok po ang Philippians 4.13. At ang sabi po ni Pablo, I can do all things through Christ which strengtheneth me. So wala pong magiging imposible sa atin. Magagawa natin ang lahat, hindi sa kakayahan natin, kundi sa lakas na ibinibigay sa atin ng Panginoong Heso Kristo. Kaya kailangan sa panahon na ikaw ay nanghihina o sa panahon na ikaw ay maligayang maligaya, huwag kang hihinto doon sa iyong pagpapala sapagkat may higit na mas malaking inihanda ang Diyos na pagpapala. Amen? Kaya nga ang buhay po ay hindi boring, hindi monotonous, ang buhay po ay exciting at nagiging exciting ito pagdaan natin sa traffic. <laughs> Amen. Dahil our patience will be on the firing line. Amen. Kung makapagtitiis tayo dahil kapag ikaw ay lumampas sa traffic na hindi ka nagsalita ng masama, then nagtagumpay ka. Yan, sa mga susunod na traffic, magugulat ka, yung lane mo na lamang ang tumatakbo at ang iba ay stand still. Why? Dahil pararangalan ka ng Diyos, dahil hindi ka nagsasalita ng masama. I can do all things through Christ which strengtheneth me. At ang sabi sa Jeremiah 32 verse 17. Kailangan humanga ka sa Diyos. Ah, Lord God, behold, Thou hast made the heaven and the earth by Thy great power and stretched out arm. And there is nothing too hard for thee. And name it. Isulat mo na ang lahat ng iyong problema at pangangailangan. It is not too hard for the Lord. Hindi mahirap ang iyong kahilingan. Kahilingan ko, pagsamasamahin natin ang lahat ng ating kailangan, it's not too hard for God. Amen? Kaya kailangan paniwalaan mo na walang hindi kayang gawin ng Diyos. Ang gagawin lamang natin ay sumampalataya at sinagot siya dahil ang Diyos sumasagot kapag hinangaan mo siya at sumagot siya sa 27 Verse 27, at ang sagot niya, Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for, for me? Meron bang hindi ko kayang gawin, sabi ng Diyos? Lahat, kayang-kaya ko. At ang akin lamang requirement sa inyo, maniwala lang kayo sa akin. Only believe. Amen? Only believe. Sapagkat ang mga pagsubok, ang paraan, ay para ikay matuto kung paano mabuhay sa mga imposible. Sa John 14.12, John 14.12, Verily, verily, I say unto you, He that believeth on me, the works that I do, shall he do also. And greater works than this shall he do, because I go unto my Father. Kung ikay maniniwala, makabubuhay ka rin ng patay. Kung ika'y maniniwala, makapagpapagaling ka rin ng may sakit. Kung ika'y maniniwala, yayaman ka rin. Amen? Kung ika'y maniniwala, ang mga anak mo ay magiging dakila sa ibabaw ng lupa. Kung ikaw ay maniniwala, ang mga bahay mo ay magiging punong-puno ng kayamanan. Sa pangkat ito pong, lahat ng ito ay nasa salita ng Diyos. Because the blessing of the Lord make it rich and in added, it added no sorrow with it. Kaya kailangan iyong ibigin ng Diyos at ang kanyang salita sapagkat sa salita niya nandun ang lahat ng ating pagpapala. Eh kung bakit naman maraming kristyano ang walang hilig sa salita? Kailangan pong magiging mahilig sa salita para makita sa iyo at sa akin ang ganitong buhay. Kapag ikaw ay umawit, sasabihin mo, katulad ng sinabi ng mga awit sa 6012, 60 verse 12 ng Psalms. Oh, napakaganda po ng ating pananampalataya. Through God we shall do valiantly, for He it is that shall tread down our enemies. So, meron pong mga taong inggit sa iyo. Meron pong mga taong nagsiselos sa iyo dahil mas pinagpala ka kaysa kanila. Ang gabi ginagawa nilang araw pero ikaw ay paggabi na natutulog at maligaya kayo sa inyong tahanan. Pero yung mga walang Diyos ay hirap na hirap at baktot na baktot sa pagtatrabaho pero wala pa rin mangyari sa kanilang buhay. Wala silang oras pag araw ng linggo pero kayo maraming oras. Bakit? Yun pong valiantly. Ang ibig pong sabihin ay ikay matapang dahil ang desisyon mo lagi ay parangalan ang Diyos. Amen? Kaya pag pinararangalan natin ng Diyos, lagi po tayong pagtatagumpayin ng Diyos. May mga lihim pong patibong ang kaaway at yun po ay aalisin ng Diyos sa iyong landas. Inulit po yan sa Psalms 108.13. At ang sabi po ron, bakit kaya inulit? At ang sabi ron, iisa, ang sinabi ron, "...through God, we shall do valiantly, for He it is that shall tread down our enemies. Kaya po, kapag inulit po ito ng dalawa o tatlo, iyong bigyan ng pagpapahalaga na mas matindi kaysa mga nakaraang talata ng iyong buhay. So, we cannot win if not through God. It's not by might, it's not by power, it's by my spirit, saith the Lord. So, ang titulo po ng mensahe, sa gitna o sa pagitan ng gitna ng ating uh, mga talatang binasa, I am a great imitator. Ngayon natin pong unawain. I am a great imitator. Ang tao po, kaya mabenta ang mga damit, dahil po doon sa hinahangaan niya na artista na nakapangalan sa kanya yung t-shirt, yung brand ng sapatos. So gusto ng maraming mahilig sa basketball ay yung sapatos ni Kobe Bryant. At yung iba namang mahilig sa boxing, ang gusto niya ay yung in-endorse ni Manny Pacquiao. Hello? So, we are a great imitator. At gusto natin ang ugali ng mga artista. Subalit ating unawain, ang pinakadapat nating tularan ay isa, si Heso Kristo lamang. Sapagkat ikaw at ako at lahat ng mga anak ng Diyos ay kabilang sa isang katawan, at ang ulo ay ang Panginoong Heso Kristo. Kung paano ninyo matatanggap ang katotohanan ng ito, kailangan tayong lahat ay maging dakila at pambihira ang ating mithiin. Yung zeal, yung passion to be like Jesus. Na magmimithi tayo to live is Christ and to die is gain. Magmimithit tayo na sa ating pananalita ay boses ng Panginoon ang marinig. Na sa ating pananamit ay ang gusto ng Panginoon ang makita sa atin. So lahat ay gagawin natin, mananalangin tayo para matuklasan natin kung ano ang nakaliligaya sa Panginoon. Sapagkat laging tandaan natin, ang mabuhay ay para kay Jesus at ang mamatay ay para din kay Jesus. Kaya kailangan tayo ay makita niya sang ayon sa larawan na nais niyang makita sa iyo at sa akin. Kaya, magita yung katulad na katulad ng Panginoong Heso Kristo. E ano ba ang napakagandang dapat nating tularan sa Panginoong Heso Kristo. Yung kanyang prayer life. Napakaganda ng prayer life niya. Ano pa? Yung kanyang ugali. Yung kanyang ugali, hindi siya nangunguna. Iginagalang niya ang mga tao kahit hindi kagalang-galang. Yun ay pag-ugali na dapat na ating tularan at pamarisan at ating unawaing mabuti. Kapag tayo ay may pagugaling katulad ng sa Panginoon, tayo ay mailalagay sa uri ng buhay ng panalangin na lahat ay diringgin at tutugunin. At ang napakagandang ating magiging patutuo, lahat ng panalangin ko ay dininignan Diyos at natanggap ko. Kaya hangarin natin na tayo ay makarating doon sa ganong kalagayan sapagkat ang sabi ng 1142 ng John, doon po ay nagsabi ang Panginoon at nagpasalamat, and I knew that Thou hearest me always. But because of the people which stand by, I said it that they may believe that Thou hast sent me. So, ikaw at ako ay makikilala ng ating mga kamag-anak, ng ating mga kaibigan, ng ating mga kasamahan sa opisina sapagkat may nakikita siyang iba sa iyo at sa aking buhay. At ang isang napakagandang katibayan ay ang panalangin natin dinirinig ng Diyos. Pag dinalangin mo ang boss mo, so, tutugon siya ng ang Diyos sa panalangin mo at ang boss mo ay mapagpapala. So, sila ay mahihikayat na lumapit din sa Diyos. Kaya nga, ano yung mga palatanda at katibayan na ikaw ay katulad ng Panginoon. So, sa 1 Corinthians 11.1, meron ditong salita si Pablo. At ang sabi niya, Be ye followers of me, even as I also am of Christ. So this is imitation. So kayo ay sumunod sa akin, ako din ay sumusunod kay Kristo. Ang ibig sabihin, nag-alab si Pablo sa paggaya kay Jesus Kristo. Kaya kailangan mawala ang identity natin bilang tayo. Kailangan na magitayong tayong masugid sa pagtulad kay Jesus Kristo. Let us all be avid followers of Jesus Christ. Alam mo, nakalulungkot sapagkat kapag ang artista na kuryano ang dumating, puno ang SMX. Pero kapag prayer meeting ang inialok mo, salamat pag may lima. So, ibig sabihin, hindi lubhang sikat si Heso Kristo. At ako'y nalulungkot. Ang langit din ay nalulungkot. Sapagkat iba ang mga pangunahing hangarin ng mga Kristiyano. wag na ang tao, ang mga Kristiyano. Napupuno ang lahat ng palaruan kapag dumating ang dalawang kupuna ng NBA. Kahit 40 mil ang ringside, bumibili sila. Pero pagdating sa gawain ng Panginoon, barya ang iniaalay. So meron pong suliranin at hindi ito maliit, malaki. Because none of or some or most of Christians are not avid followers of Jesus Christ. Baguhin natin at pasinungalingan natin yung statistic na tayo masugit na alagad ng Panginoong Heso Kristo. Kaya kailangan pagpasyahan mo ngayong gabi that you will be an avid follower of Jesus Christ. Pag sinabing avid, ikaw po ay ikaw po'y gumun na gumun na ang Panginoong Heso Kristo. You are so addicted in imitating Jesus Christ. And of course, it's by the Holy Spirit. Kaya nga ating unawain, I am a great imitator. And this is a personal uh, personal uh, decision for me to be a great imitator. Because life is so stressful and there are many stressors that you know nothing about. But if you are like Jesus, lahat ng pagsubok mapagtatagumpayan mo at hindi ka madadaig ng mga pagsubok. Kaya, ang paraan, identification. So number one is, Be another follower of Jesus Christ and the number two, I, be identified with Jesus. So identification. Kailangan ikaw at ako ay katulad na katulad na katulad ng katulad ng Panginoong Kristo. Paano 'yun? Sa John 3:29. Si Juan Bautista He that hath the bride is the bridegroom, but the friend of the bridegroom which standeth and heareth him rejoiceth greatly because of the bridegroom's voice. This my joy therefore is fulfilled. So, kailangan po na ikinaliligaya natin ang Panginoong Heso Kristo. Dahil ikaw at ako ay tinawag ng Panginoong Yesu Kristo na kaibigan niya. Wow! So dahil tayo kaibigan ng Panginoong Yesu Kristo, ang kaligayahan ng ating kaibigan ay dapat na maging hangarin natin. Amen? Kaya kailangan mawala ang ating sariling identity. Ang sabi sa verse 27, umurong tayo ng dalawang talata. John answered and said, I, "A man can receive nothing except it be given him from heaven." At sa verse 30, so pansinin po natin lahat ng karunungan, lahat ng kalusugan ay galing sa Dios. He must increase, but I must decrease. So this is desiring that Jesus will be seen in our day after day living na si Jesus Kristo makita sa ating buhay. Amen po ba? So, hindi tayo kundi si Jesus Kristo ang makita sa ating buhay araw at gabi. Amen. So, magugulat ang mga nakapaligid sa atin dahil si Jesus Kristo ang makikita sa atin sa Acts 4.13. kitang-kita si Jesus Kristo sa buhay ng kanyang mga alaga. Now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled and they took knowledge of them that they had been with Jesus. So atin pong pansinin na yung mga nakasaksi ay mahuhusay na Pariseo, na duseyo na mga eskriba, sila mga dalubhasa sa, sa, sa salita ng Diyos. At itong mga ignoramos na itong mga alagad na Heso Kristo, itong mga hindi nag-aral na alagad na Heso Kristo, ay mas matalino pa kaysa kanila. Wow! Kaya dito ipinakikita na kung ibig mo na ikay maging matalino sa ibabaw ng lupang ito, kailangan tularan natin ang Panginoong Yesu Kristo dahil ang buhay niya is the greatest wisdom available to humankind. Yung kanyang buhay is the greatest wisdom. Amen. Hallelujah. Kaya sabi ron, they took knowledge of them that they had been with Jesus. So, paano ang pag sa buhay? Kaaraw-araw makipag-usap ka kay Panginoong Heso Kristo. Si Heso Kristo ang ating Panginoon at siya ang lagi nating kausapin. Kung may problema ka, kausapin mo si Heso Kristo. Kung may kailangan ka, kausapin mo si Heso Kristo. At ang sabi niya, anuman ang hinginin niyo sa aking ama, sa pangalan ko, ibibigay sa iyo ng aking ama. Amen? John 16:13 Kaya nga kailanganang mag-alab ka be identified with Jesus. How Howbeit when he the spirit of truth is come, he will guide you into all truths. For he shall not speak of himself but whatsoever he shall hear that shall he speak and he will show you things to come. Kaya ang pinakamaganda dahil sa Isu Kristo ay ating Panginoon, nasa atin ang kanyang banal na Espiritu at ang sabi sa verse 23, the same chapter, And he, and in that day you shall ask me nothing, verily, verily I say unto you, whatsoever you shall ask the Father in my name, he will give it to you. The original word or meaning of ask is demand. So let us replace ask with demand. Whatsoever you shall demand the Father in my name, He will give it you. Praise God. Dahil ito po ay nagsasabi, lahat ng hingin niyo sa akin nga mas sa pangalan ko. Ngayon, huwag kang titigil, basta lahat ng iyong panalangin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Basta tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, hanggang isa-isa magugulat ka na lamang lahat. I answered prayer. Why? Because it's in the name of Jesus. So be identified with Jesus. His prayer life. Pinakamagandang tularan ay prayer life niya. Kailan siya, anong oras siya nananalangin? Sa madaling araw. At kapag siya ay kahalubilo ng maraming tao, humihiwalay siya at nag-uukol siya ng panahon sa kanyang ama. So, his prayer life is worthwhile to desire to be our own. Alam mo, hindi tayo matutulungan ng talino natin. Amen. Dahil laging may lilitaw na mas matalino kaysa atin. Amen po ba? Tatanda tayo at magiging obsolete yung ating mga bright ideas nung tayo bata pa. Pero kapag ikay na kay Kristo, bago lagi ang iyong karunungan. Dahil ang Panginoon ay nagbibigay ng araw-araw na bagong katalinuhan. So, desire to be identified with Jesus, especially in His prayer life. In His love life. So, paano si Jesus Christo kung umibig? Grabe po. Si Lazarus ay binuhay niya. Ganun, katindi ang pag-ibig ng Panginoon. At pansinin din po natin ang pag-ibig ng Diyos. Hindi po siya gumagawa ng isang bagay na hindi niya kayang sustentuhan ang mga masunurin sa kanya. Inalis ang bayan ng Israel mula sa Ehipto at dinala ang anim na daang libo mga Israelita sa ilang at tatlong milyon na mga hayop sang ayon sa kasaysayan. So paano po ang paano po ang hygiene nung anim na daang libong tao, nasa ng kanilang ziyar. Hala naman, nasa tabi-tabi na lang, aamoy <laughs> sila. Pero ako'y naniniwala na may mga ginawaan ang Diyos na pambihira. Hindi natangos ang kanilang mga pangyapa sa loob ng apat na pung taon. Hindi kumupas ang mga damit nila sa loob ng patnapung taon. At hindi naging luya yung mga daliri ng kanilang paa. So, ibig sabihin, kapag ang Diyos ay sinunod, ang Diyos ay may protection sa buo nating katauhan at katawan. Hello? Amen? Aywan ko, pero talagang ako'y nag-iisip because ang pagtuturo po ay hindi para sabihin sa iyo ang hindi mo alam, hindi po. Ang pagtuturo po to activate, to activate your thinking. Dahil marami ka ng alam. Pero alin doon sa marami mong alam ang kailangan mo sa ngayon? Kaya nais kong inyong maunawaan, we have to be identified with Jesus. Kailangang marinig natin ang patutuon ng tao. Ay kasi, kay Heso Kristong tagasunod yan. Kaya ganyan ang buhay niyan. Kailanman ay hindi nagkasakit yan. Kailanman hindi yan bumili ng, ng gamot. Vitamins lang ang iniinom niyan. So ano yung patutuong yun? Sino ang napaparangalan doon? Hindi tayo kundi si Heso Kristo. Dahil si Heso Kristo ay malayang nakagagawa kapag siya pinaniwalaan. Si Kristo ay makagagawa ng santambak na himala kung siya ay ating tutularan. So, pansinin po natin, ang katibayan na ikaw ay anak ng Diyos ay ganito. Sa John 3 verse 2, nais nice kong ipakita sa inyo ang isang katibayan. Dahil ang mga tao hindi lalapit sa Diyos kapag hindi nakakita ng himala. They will not go to God unless they see a miracle. The same came to Jesus by night and said unto him, Rabbi, We know that thou art a teacher come from God. For no man can do these miracles that thou doest, except God be with him. Kaya nga, pag nakita ng iyong mga kamag-anak na iba ang buhay mo kaysa kanila, yun ay katibayan ng pagsama sa atin ng Diyos. Sa Acts 2.22, hindi mo makakalimutan ito dahil tatlong uh, dos. So, Acts 2.22, You men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth, a man approved of God among you by miracles and wonders and signs which God did by him in the midst of you as you yourselves also know. So, paano tayo makakaranas ng Himala. Sino ang gagawa ng Himala? Hindi ikaw, hindi ako ang gagawa ng Himala. Ayan, Diyos. Bakit siya gagawa ng Himala? Ito ay pagsangayon na ikaw at ako ay Kanya. Approved of God among you by miracle. So, pinagtibay sa pamagitan ng mga Himala, mga kababalaghan at mga palatandaan na ang Diyos lamang ang nakagagawa. Amen po ba? Kaya nga, pag nararanasan ng aking sambahayan, yung himala ng kagalingan, yung himala ng pagtustos ng Panginoon, na wala namang kaming ginawa at dumating yung mga katugunan sa aming panalangin, kami nagdidiwang sa Diyos sapagkat hindi kami yung kundi ang Diyos ang laging gumagawa. Amen po ba? Kaya ikay magkakaroon ng maraming patutuo na ang Diyos ang gumagawa sa lahat ng iyong mga pangangailangan sa buhay. Kaya napakahalaga po at ang pangatlo Always live in the presence of Jesus Christ. Always live in the presence of Jesus Christ. So ano ang palatandaan na ikaw ay nasa presensya ng Panginoon. So, ano po ang palatandaan? Alam mo ba ang palatandaan na kasama mo ang Panginoong Heso Kristo? Ang isa pong mga valid evidence, proofs, eh ito po, alam ko na alam ninyo, sa Matthew 11.28, Matthew 11.28, Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Kapag sinarili natin ang ating mga problema at hindi natin hiningi ang tulong ng Diyos, mawawala sa atin ang kapahingahan. Ano po ba yung labor and are heavy laden? Kung titingnan po natin ang labor, ating gamitin ang toro. O wag ng toro, kalabaw na lang. Yung kalabaw po ay humihila ng araro. At siya po ay hindi mamamahinga dahil hindi siya pamamahingahin nung may-ari sa kanyang magsasaka sa bagay ngayon, mga traktora na, pero para po sa isang ilustrasyon, ang kalabaw ay alipin ng magsasakang mayari sa kanya at pag tumitigil yan, pinapalo yan ng lubid o ng yantok mindoro. At kahit pagod na pagod na yung kalabaw, papaluin pa rin yan. Ang tawag po ay labor and Heavy laden. Dahil kapag hindi po lubhang nababad sa tubig, yung aararuhin, napakatigas po noon. Kaya ang matalinong magsasaka, several days, dahil ako po ay angkan ng magsasaka, bababa rin sa tubig po yun ng maraming araw bago aararuhin. Kaya nga, kung atin pong unawain, yun pong pagod na yun ay aalisin. Eh, ang sabi ng Panginoon na ito po ay hindi po invitasyon, ito po'y utos. Dahil pag invitasyon, there is option. Pero pag utos, wala pong option ito. So there, there is no option here. Come unto me. It is either you come or not. Kaya makikita natin, come unto me all ye. So this is a command para ito sa lahat ng nag nagpapagal o oh, nagpapakahirap. Gigising ng madaling araw. Katulad ng isa nagpapanalangin, Pastor, idalangin mo nga ako, gusto kong magkaroon ng restaurant. At nanalangin kami. Sa pangalan ni Jesus, nagka-restaurant siya. At umunlad yung kanyang restaurant at sumunod bumalik siya, Pastor, idalangin mo nga ako, ang sakit ng aking dibdib dahil nadadarang siya sa apoy, sa pagluluto. Hindi sana nangyari yon kung kanyang tiniya kung ano ang gagawin sa kanya ng Diyos. Kaya ang sabi, ang banal ng Espiritu, ituturo sa iyo ang lahat ng katotohanan. Kaya yung relasyon pa rin, fellowshipping with the Holy Spirit is the first thing sa bawat paggising para hindi po tayo mapagod. Dahil yung trabaho ka ng trabaho, nakakapagod po yan. Dahil routine yung ating gawa. At pagkagising sa umaga, magluluto ka, lalo na kayong mga nanay. Hello? Tapos ang iyo pang mga kasama sa bahay ay walang pakundangan na iniiwan na lang yung higaan at kung saan-saan nakasambulat yung mga unan at kumot kahit babae. At kung ilang ulit mo na sinasabihan na at tumulad ka sa iyong ama na ganito siya, laging inaayos ang kanyang higa na parang hindi ginamit yung kama. Hello. So, sa halip na mapagod ka, ang sabi dito ay lumapit ka sa Panginoon dalhin mo ang problema mo sa bahay o sa buhay, hanap buhay o ano man yan para hindi ka mabigatang lubha. Come unto me, all ye that labor and are heavily laden, and I will give you rest. This is the very presence of God. And in verse 29, take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and you shall find rest unto your soul. So, what is the proof of the presence of God? Meekness and lowliness in heart. And what is meekness? Ipinagpapasalamat mo ang lahat ng nangyayari sa iyo. Ikinagagalak mo ang lahat ng nangyayari sa iyo. Idinadalangin mo ang lahat ng bagay. Amen. Rejoice in the Lord. Again, I say rejoice. Rejoice evermore. Pray without ceasing. In everything, give thanks. For all things work together for good to them that love the Lord and is called according to His purpose. So, take my yoke upon you. So, take my word. So, pag sinabing take, kunin mo ang aking salita at mag-aral ka sa akin. So, take my yoke and learn of me. So, take my yoke upon you. So, gamitin mo ang aking salita, gamitin mo ang aking ugali, gamitin mo ang aking buhay, sabi ng Panginoon, at matututo ka sa akin. So what is meekness? Ang meekness po ay ikaw ay nakapagtitiis. Ang meekness po ay nakapagpapatuloy kang maganda ang ugali sa gitna ng mga mahirap na kalagayan. At ang lowly in heart, ang ibig sabihin, iniaasa mo ang lahat-lahat sa Diyos matapos na gawin mo ang iyong katungkulan. At matapos mong gawin ang ipinagagawa sa iyo, magkakaroon ka ng kapahingahan sa iyong kaluluwa, isip, pakiramdam, at budhi sapagkat nagawa mo. Kapag nagawa mo, matulog ka na lang ng mahimbing dahil bahala na ang Diyos kung paano niya ibabalik sa iyo ang iyong gantimpala dahil ginawa mo yung ipinagagawa sa iyo. so verse 30, For my yoke is easy and my burden is light. So, easy and light. So, may labor at meron ding burden. But the labor is easy and the burden is light. Na ibig sabihin, hindi ka mahihirapan, at hindi mo iindahin ang malaking kagastusan sapagkat ikay masunurin sa Diyos. May mga maligaya kapag malapit ng araw ng Pasko, pero mas marami ang hindi masaya. Kaya kung ikaw po ay mag o sa mga mall, puno ng tao, pero iilan ang may pambili. Huwag nawang mangyari ang mga biruan. Mabuti pa ang pera at may tao. Ang tao walang pera. Huwag <laughs> po sanang mangyari sa sino man ito sa atin. Kailangan po na lahat tayo ay may pera. Amen? At pwede pong laging mangyari yan. Bakit? Sapagkat ikaw ay katulad ni Yesu Kristo, si Yesu Kristo ay hindi nagkulang. At lalong hindi tayo magkukulang sapagkat si sa Yesu Kristo higit sa lahat ng ating pangangailangan. At tinagurian si Yesu Kristo na kayaman ang nasa sisidlang putik. Jesus Christ is the treasure inside an earthly vessel. So mayaman ka dahil nasa iyo si Yesu Kristo. At ang mayaman kaya naman siya ay gustong yumaman para magkaroon siya ng comfortable life. Pero pansinin po natin, a comfortable life is not absence of Test trials, no? That is not comfortable life. Ang comfortable life po ay yung pagdaan mo sa pagsubok at hindi ka nabibigatan sa dinaraanan mong pagsubok. That is comfortable life. Kaya nga kung atin pong unawain, kapag dumaan ang sobrang mga uh, pagsubok sa mga sanay ay sa maluwag at madaling buhay, sila po ang unang iniinda yung hirap. Ero tayong sanay anumang uri ng kalagayan sa buhay, idaan man tayo sa ligligan, idaan man tayo sa kung ano-anumang mga trahedya, buhay pa rin ang mga Pilipino. Bakit? Sapagkat sinanay tayo ng Diyos na maging mababa at magtiwala at umasa lamang ay sa Diyos. At the end of the day, ang nakatayo pa rin ay ang mga nagtitiwala sa Diyos. So, be an avid. Follower and imitator of Jesus Christ, and then identify with him and practice the presence of Jesus, accompanying you. And then, kailangan po. You must give to Jesus something that cost you expensively. So, yun po ang pang-apat. You must give to Jesus something that cost you expensively. Ang babae na si Maria Magdalena, sa sobrang pasasalamat niya kay Jesus Kristo, na buo sa kanya ang matinding pag-ibig kay Jesus Kristo at Bumili siya ng mamahaling alabastro ng pabango na ang halaga ay yung isang taon niyang sweldo. So ibinili niya ng isang mamahaling pabango at ibinuhos niya na lahat sa Panginoong Yesu Kristo. At ang sabi ni Huda, sayang yan, sayang yan. Ang mga hindi nagmamahal kay Yesu Kristo ay nangihinayang. Hello? Dapat hindi, hindi ibinuhos yan sa Panginoong Yesus. Sayang yan. Dapat yung perang ibinili niya dahil mamahalin nga yung pabango. Dapat ibinigay na lang yan sa mga dukha. Ano ang sabi ng Panginoon? Hayaan mo lang sapagkat ang mga dukha hindi mawawala sa ibabaw ng lupa. Habang ang lupa lupa, may mga dukha. Dahil kung walang dukha, saan mo gagamitin ang magandang pag-uugali? Saan mo gagamitin ang pagbibigay at pagtulong? Ay e di sa mga dukha. Dahil kung lahat tayo ay mayaman, hindi na tayo magtutulungan. Bahala ka sa buhay mo bahala ako sa buhay ko. Kaya nagdadala ang Diyos ng mga dukha para kayong mayaman ay iyong pagukulan ng pagmamahal at gantintulong ang mga dukha. Sapagkat ang sabi ng Panginoon, whatsoever you do to the least of your brethren, that you have done unto me. So you must give to Jesus something that cost you expensively. Ano yung bagay na pwede mong ialay ngayon sa Panginoon? So mag-isip ka. Dahil ito ay kung ikaw ay 50 years na, ikalimampung taon na ng iyong kapaskuhan. So ano yung magandang pwede nating ialay sa Panginoong Hesus Kristo? At ang pag-aalayan natin ay ang mga kapuspalad. Amen? So, atin pong unawain, uh, kapag iyo pong tinangkilig ang Panginoong Heso Kristo, yung mga alagad na laging kasama ng Panginoon sa mga lakaran, yung mga alagad, nung siya'y mabayubay sa krus, ang matapang lamang ay si Juan Bautista at ang tatlong Maria. Kaya sabi ng Panginoon, uh, wag mong sansala at wag pagbawalan dahil yan ay paghahanda sa aking kamatayan. At siya ay dadakilain ng maraming tao sa kanyang ginawa sa akin. Kaya nga ating unawain, sino ang magmamahal kay Jesus Kristo ng higit? At si Maria Magdalena, ang nasa paana ng Panginoong Jesus Kristo doon sa Cruz sa Calvario ay si Maria Magdalena, si Maria kaniyang kanyang ina at may isa pang Maria. At silang tatlong Maria ay na mighati dahil sa kamatayan ng Panginoon. Ngunit, nung madaling araw ng ikatlong araw, sino ang nasa simenteryo? Si Maria ang nagbigay ng alabastro ng pabango. Kaya pansinin po natin ang iibig sa Panginoong Heso Kristo ng higit kaysa mga Iba pa ay yung buhay pa siya ay may inialay niya na pambihira sa Panginoong Heso Kristo. At sino sa labindalwang alagad ang pinagkatiwalaan ng huling aklat ng Biblia? Si Juan, ang pinakaiibig ng Panginoon. At kung titingnan natin, siya ang inihanda ng Panginoon. Bakit siya inihanda ng Panginoon sa pinakamahalagang aklat? Bagamat lahat ay mahalaga, pero ang Book of Revelation, ang pangwakas na aklat na nagsisiwalat ng mangyayari sa hinaharap. At bakit sa kanya ipinagkatiwala? Dahil si Juan ay laging nakasandig sa dibdib ng Panginoon. At ang ibig sabihin, lagi siyang nag-aaral at nakikinig at laging umiibig siya sa Panginoon. Kaya nga po, Let us be great imitator of Jesus Christ. At laging tandaan mo po ang pinakamahalagang ating ibibigay sa buhay. Ang sabi ng isang lalaki. Ang sabi niya, starting today, I made a separation from pleasure and I bowed that me and pleasure shall never meet again. Hello? Yung pagsasayang ng oras sa walang taros na mga pagpapakaligaya sa ganang sarili, kailangan disisyonan mo yan na gawin natin na ang buong buhay natin ay para, dedicated lamang ay para kay Jesus Kristo. Malapit na pong bumalik ang Panginoon at ang makakasama sa kanyang pagpapakita sa ulap ay ang mga umiibig ng totoo at lubusan sa Kanya. At meron pong katibayan ang umiibig sa Kanya, umiibig din sa salita ng Diyos. Kaya pagpasyahan mo na magiging kang maalab sa pagbasa ng Biblia mula ngayong sandaling ito. At unawain mong mabuti, starting tonight, kapag nagdesisyon ka, nothing will be impossible for you. Wala nang magiging imposible sa iyo at tatawanan mo ang lahat ng mga pagsubok. At bakit ka magtatawa? Sapagkat ang kagalakan mo kapag ikay dumaraan sa pagsubok, may promosyong kasunod. Laging tandaan mo, each test and trial has a span of life. It is a short span of life. Bawat pagsubok, maiksi lang po yan. Kaya lang nagtatagal pag hindi mo tinanggap. Kaya pag dumating ang pagsubok, ang unang gawin mo, isuko mo ang pagsubok mo sa Diyos. At dadaloy ang karunungan at dadaloy ang lahat ng mga ideya tungkol doon sa iyong pagsubok at dahan-dahang malulutas mo at maalaala mo yung mga bagay na nakaligtaan mo at nakalimutan at ito ay papaalaala ng banal na Espiritu sa ating isipan at tayo ay magditiwang at masasabi nating wala nang magiging imposible sa akin. Hello? Sabihin mo, Diyos ko, ang pag ko sa iyo ay maipakikita ko sa pag-ibig ko sa aking mga mahal sa buhay. Amen? So, laging isipin mo, ibigin mo, ang iyong asawa, mga anak, manugang at apo, and you will be doing good. And God shall add. Your need shall be supplied, and all provision will be provided for, and He will always meet you at the edge of your impossibility. Ikaw po ay pagpapalain ng Diyos, at ikaw ay magdiriwang sa Diyos, sapagkat sasabihin mo, hindi ako, siya ang gumawa nito. Kaya kanya ang lahat ng kalwalati at kapurihan may pag-asa ka sabihin mo sa iyong sarili, may pag-asa. Sa pangalan ni Jesus at ang bawat isa ay nagdiwang sa Panginoon. Amen. Hallelujah. Purihin ang Panginoon. Maaari kayong sumulat sa PO Box 4135, Manila, Philippines. Tumawag sa ating telepono o mag-text. Bisitahin ang ating website sa www.gregdurante.com. Maaari mo din kaming sundan sa Facebook at Twitter. Malugod naming inaanyayahan ang lahat na makadalo araw ng Bernes sa aming revival at tuwing linggo upang sumamba sa Panginoon. Kung ikaw ay napagpala sa natapos na programa ng Great Day to Live, maaaring magkaloob sa